Hi, mga panikoy, mga marikoy, araw ng weekend, araw ng News More. Today is August 30, 2025. Radio Man Banjo po lamang na kumikilala sa kadakilaan ng lahing Pilipino. Sa controversial na issue pa rin ng Ghost Flood Control Projects, ngayon pinag-usapan sa Senado ang proposed allocation ng DBM sa flood control ay 275 billion pesos. Sa Senate Committee on Finance kay Chairman Sherwin Gatchalian na maring i-zero budget ang flood control ng DPWH. Ayon kay Senator Ping Lacson, dapat pag-aralan ng gusto ang mga proyekto. Nagpahayag naman ng proposal ang ibang grupo na dapat magbuo si Pangulong BBM ng independent body sa investigasyon. Ay kung puro tayo may bagyo at kailangan i-repair yung mga ibang flood control projects, wala tayong budget, paano? Kailangan pag-aralan mabuti. Ang kailangan dito is back to the drawing board, yung DPWH, magsagawa ng yung talagang master plan, integrated, hindi yung patsi-patsi. Ngayon, dapat talaga magkaroon ng good, honest to goodness na investigation. At para mangyari yon, kailangan independent investigating body na komposisyon ng mga kinatawan ng ating mga mamayan. At hindi ang mga congressman at mga senador ang mag-iimbestiga na sila naman ay puro mga akusado rin. You tell me, paano nilang i-investigate yung mga samahan nila? So hindi mangyayari. Magtatakipan sila. That is why this is an exercise in futility kung sila mismo mag-iimbestiga sa mga sarili nila. Samantala, sa mensahe naman ng Pangulong BBM sa araw ng mga bayani, kanyang pananagutin ang lahat ng mga kasangkot sa katiwalian at kanyang ilalabas ang lahat ng katotohanan. Pananagutin namin ang lahat ng sangkot sa anomalya at katiwalian. Ilalabas natin ang buo at pawang katotohanan at titiyakin natin hindi na mauulit ang kawalan ng respeto at malasakit sa taong bayan. Kaya't magtulong-tulong tayo upang labanan ng korupsyon, labanan ng pag-aabuso sa tungkulin, labanan ang pagyurak sa ating karapatan.